Good day guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat at welcome to my YouTube channel, Ride TV. And for today's vlog, magpapalit tayo ng bagong solenoid valve sa ating air horn, which dumating na ang kanyang bagong spares. So let's install it. So ito siya guys, ang ating solenoid valve na ating papalitan. Since nung nakaraan, sa unang video is atin siyang sinervice, check up, pati maintenance and repair na rin. At gumagana naman siya, though dumating nga yung spares. So kailangan nating palitan siya ng bago. Yan ang spares natin. So better install it. At ganun pa rin nga guys, since malakas ang hangin dito sa taas, so kailangan natin itago yung mga maliit na pyesa like itong o-ring, yung mga screws and bolts, pati yung mga spring, at baka malipad ng hangin. So doble ingat pa rin tayo dito, safety first. Naka-harness tayo dito at before working at umpisahan ang rewiring, dapat check natin kung may kuryente pa ba o wala na. At the same time, in-off ko na rin yung ere papunta dyan bago umakyat, at sinabihan yung bridge na magtatrabaho ako dito since napakalakas at baka tayo yung magulat kung sakaling paanda rin na dun sa bridge. So yun lang mga guys, dapat safety, always put safety first.
guys, kung bago ka pa sa channel ko, Ride TV, paki-like, share, and hit naman the notification bell para update kayo sa mga latest videos na i-upload ko sa channel ko. And paki-subscribe na rin po. Guys, do watch also my other videos on my YouTube channel, Ride TV. Comment if you have something in mind or questions na rin. And also suggestions kung meron. Thank you for watching, guys. Hope you like this video. Please subscribe, like, and hit the notification bell for more of my videos. And thank you.